guys! Rachel here! Welcome back to my channel. Today, meron na naman ako unboxing video, guys. Ito ay bagong bag na naman from Teddy Blake. They released new designs, guys, ng mga bags. And tinanong nila ako kung gusto kong pumili na isa, and I was like, yes, please. And I have been wanting this style of bag for quite a while now. After ko napili yung unang bag na binigay nila sa akin, I will leave the link in the description box if you guys are interested to see the unboxing video of that other bag that I got from them. Pero after nung bag na yun, sabi ko, hala, gusto ko ng mas malaking bag and gusto ko yung ganitong klase ng bag. Kakarating lang nito as in ngayon lang. Pagka-doorbell, alam ko na si kuya yun. So after I signed my package, nag-makeup agad ako, and then now I'm sitting here to show you guys the unboxing video of this bag. So this is the box, guys. It has the Teddy Blake tape all over it. Pero i-unbox na natin, guys, agad-agad. Oh. Ooh, wow, whoa. Okay, ito na naman tayo. By the way, guys, may sale na naman yung Teddy Blake. Lagi silang may sale. As of right now, yung sale nila is up to 35% off. Kapag naiba siya, I will be posting it somewhere on the screen. But yeah, lagi silang may sale. Ililive ko yung link below. I also have, I think, $20 off if you use my code. So, meron tayong mga plastic. And we have the resibo. And then, ito na. Oh my gosh! Okay, I can see the, strap. Okay. Wait. Ito na siya, guys. Malaki siya. Makikita nyo yung strap. Sneak peek! Sneak peek ng strap. So, alam nyo na kung ano yung kulay. Oh, hello, soft siya. Okay, excited ako. Ganito yung kulay niya, guys. So, I got it, obviously, in gray. And, wait, na-excite ako. Eee! Wait. Char, dahan-dahan talaga yung pag-open. Okay. Tapos meron pa siyang bubble wrap. Na pangmalakasan yung bubble wrap niya. Yung ano talaga, tigasin. Hindi naman nagpop-up ng maayos. Okay. Okay, so nakalagay na siya sa dust bag agad-agad. Ooh, okay. Tang, dadadang. Ito yung bag, guys. So, I got the Alice tote. Media yung size niya. I think media. Pero it looks like that. I know, sobrang simple lang. But I have been wanting a tote bag kasi wala akong tote bag, guys. And feeling ko maganda siya pang work kasi malaki. Tapos maganda din siya pang travel. And I am so happy na dumating siya today kasi bukas pupunta kami ng Melbourne. Pakita ko sa inyo yung loob. Marami siyang mga lamang papel. Oh, yes. May kasama siyang maliit na pouch, guys. Ganyan. Same leather, ganun, same color. Tapos meron siyang gold hardware, which I like. And then meron siyang nakalagay na Teddy Blake New York dyan. So, pwede mo siyang i-attach sa strap. Or pwede mo din siyang kunin na gawin mo lang siyang like separate pouch. Pwede mo siyang kunin. Basta, pwede. Wait. Yeah. Basta natatanggal mo to, guys. So, ganyan yung itsura niya. Yan. Maliit lang siya na pouch. Yes. Tapos, meron siyang piece of leather there. Sabi, Teddy Blake sa loob. Maganda to, guys. Yung zipper niya, hindi ganun ka-smooth. Pero siguro dahil din sa structure niya, ano kasi siya eh, yung, tight. Tight kasi siya. Still good. And maganda to kasi yung tote bag, open lang siya, guys. Wala siyang zipper yung tote bag. So, kung meron kang mga importante na documents, like for example, nagta-travel ka and you bring your phone, obviously, para hindi nakahilera yung phone mo dyan, pwede mo siyang ilagay dito sa maliit na pouch na to. And nasa loob pa din siya ng bag. O, diba? So, ganyan yung itsura niya, guys. Very simple lang. The back and the front is pretty much the same. Yung magkaiba lang is yung front. Meron siya nung Teddy Blake New York na print in gold, which I really like kasi very simple lang yung tingnan. And yung loob niya, guys, yung ito, yung sa base, natatanggal siya. Hindi ko alam kung bakit, pero natatanggal siya. Like, pang extra protection dyan sa bag mo, sa base ng bag. Wala siyang lining sa loob, wala siyang fabric lining. Ano lang talaga siya, parang anong tawag doon? Naked leather.
naked leather. Try ko siya isuot. Okay, komportable naman siya. Wala pa kasi siyang laman, kaya komportable pa. Marami kang malalagay dito, guys. Perfect to pang travel, pang hand carry. So, gagamitin ko actually to bukas. So, ito yung hand carry ko bukas. And tingnan natin kung ano magiging itsura niya. And i-update ko kayo, guys, sa vlogs ko. And then, I will do like a, what's in my hand carry video. But, so far, I'm really liking it. Sobrang gustong-gusto ko yung itsura niya. And the color is really nice as well. I was actually thinking of getting the black. Kasi yung black, guys, ang ganda ng loob kasi red. Kaya lang sabi ko, black. Ang dami ko ng black na bag. Though wala akong tote bag at all. Pero sabi ko, ang dami ko ng black na bag. And, basta parang medyo shiny kasi siya tingnan sa picture. And ayoko ng like sobrang shiny na bag. Kasi parang, meron siyang bag. Shiny-shiny ng bag niya. Siya na talaga. Gusto ko yung simple lang. Pero maganda, matibay. And ito matibay talaga siya, guys. Like, hindi din siya ganun kabigat. So, maganda siya pang travel kasi hindi siya ganun kabigat. Tapos malaki, marami kang malalagay. And meron din sila nung same na color nung unang bag ko, guys. Na gustong-gusto ko sana kunin. Kaya lang sabi ko, mayroon akong ganun kulay. So, I just went for the gray. Hindi lang ito yung bago nila, guys, ha. Marami pa sila. And gustong-gusto ko sana ito, yung Bella Palmelato. Gustong-gusto ko sana to kasi sabi ko, ito yung parang perfect na work bag kasi meron siyang zipper. Kaya lang, sabi ko, gusto ko talaga ng tote bag. So, I just went for the tote bag. But that one is good as well. And then, meron din sila nitong Sara Vitello ba yan? Na ang cute! Ang cute pang crossbody na pang everyday lang. Like, casual. Ang cute niyan. And meron pa silang mga iba-ibang style na bago, guys. So, if you're interested, I will leave the link of the website below. And also, guys, follow me on Instagram if you like lang naman. Kasi last time when they hosted a giveaway, shinare ko siya sa Instagram ko. Some of you guys were able to join kasi nakita nyo yung post ko. At yung mga entries na followers ko, yung kinuha nila na winners. And I think there were 5 winners nung time na yun. So, follow me on Instagram kasi kapag meron silang mga giveaway, share ko siya sa Instagram ko, guys, para malaman nyo. Pero yeah, this is my second bag from Teddy Blake and I'm really happy. As usual, i-update ko kayo, guys, sa vlogs ko kung ano na yung ganap ng bag. Like, kapag meron mang drastic na difference or like, kapag meron mang nangyari, I will definitely update you guys. Pero yun na yun, guys. Yun na yung video ko. Sobrang thank you, guys, for watching. I hope you enjoyed this video. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye! Mwah!